Bakit mo inamin, Joko? Para hindi ako maging butbuton. Dahil narinig mo na mahal kita? O ako mag-ingon nga mahal ko nimo. Para hindi ako mahimong butbuton, dirigot. Ay ko kasing mamutbot eh. At dahil mahal kita, in-expect mo na patatawarin kita? Hindi ako nag-expect na pasiluin mo ako. Ang dami-dami mong chance para sabihin sa akin yung totoo pero hindi mo ginawa. Karon ko lang ito nasulti kasi karon lang tayo nag-inusapay. Alam nga naman magtutugan ako sa'yo sa cellphone. Mas nindot yung sa personal tayo inusapay tapos itutugan ko yung mga sikreto ko dere. Oh, hindi yung sa cellphone. Dapat personalan. Hindi yung cellphone. Basta karon naman punta nagkita ko doy. Ngayon lang tayo nagkita, nag-inusapay. Kaya kayo ngayon ko lang ito nasulti sa'yo. No, Joko! Ay ko English ha. No joke ko kadaron. Oh, That's the lie that you want to keep telling yourself. inang ay ko English eh. Nagsasalig ka kay graduhan kayo? Ha? Bakit ba ganyan kita talaga kayo no? Mga pilingon nga nag-eskwela ba? Mag-English agad porque nag-eskwela. Paano kami hindi nag-eskwela? Ikaw dyan, ikaw pa ha? Nasuko-suko ka sa akin ha? Hindi naman kita inuunsa dyan. Nitugan lang ako sa tinuod eh. Para hindi ako maging butbuton. Tapos ikaw dyan para kang ang dako nasala ko sa'yo. Igunsa nita di ay. Uyab nita? Na napilitan ka lang na magsinungaling na hindi mo sinadya. Kana ba, pag Tagalog, di kay mag-English ka dyan, hindi tayo magka-sinabtanay niyan. Oo, napugos ako sa pagbuhat ng, pamutbot. Kasi kinahanglan ko. Pero, nagplano naman ako na itukan ko sa tinuod talaga sa imo eh. Tsaka, ngayon lang tayo nag-inusapay, kaya ngayon ko lang ito natugan. Ikaw dyan, bakit ang parang offensive mo ba? Parang, nakuhan ka ba? Ano ba? Natutuganan kita, ha? Alam mo, una, wala akong gusto sa'yo. Hindi kita crush, hindi ako na-inlove sa'yo. Pero bakit yung tono mo dyan, yung pang-iistorya mo dyan, yung the way na mag-inusapay tayong dalawa, parang, mag-shoota tayong dalawa. Parang, anak tayo, ha? Ikaw lang ba nauna niyan? Kasi ako, wala. Ang tanaw ko lang sa'yo, friends lang tayo. Kasabot ka ng friends? Friends price. Ha? Di ka kasabot ng friends. Friends price kasabot ka? Pero sinadya mo! Pinili mo! Huwag mo akong hilakilakan ha. Kasi una, hindi tayo uyab. Ha? Hindi tayo mag-unana ba? Amiga lang tayo. Ha? Pero bakit yan? Ikaw parang hilakila ka pa diya? Alam mo dahil sa una, kay ka naman siguro no? Sa una pa lang. Kasi dungan tayo na tao sa kalibutan no? Magkababata tayong duha ba? Amiga jud ta. Pero wala ko maguna-una nga magkaana ta, mag-uyab tayo. Nagkuguna ko gusto nimo wala. Pero ikaw dyan, bakit ka na? Ha? Alam mo, angkon ako na namutbot ako sa'yo. Ano? Kaya nga ako, nangayo ako sa'yo ng pasaylo ba? Pero ikaw dyan, parang nasasakitan ka. Amiga lang tayo? Ha? At saka, kinugos ako ng mama mo? Mag-unay tayo? Ha? Peace friend lang ta. Ikaw dyan parang nasasakitan ah. Kibaw na ka ana. Kinugos ako ng mama mo. Si mama mo yung nagkugos sa akin. Pagbinyag. Kasabot na ka? Tapos ikaw dyan, huwag ka nang kalami ka diya. Basta kung nakasala man ako sa iyo, nakapamutbot man ako sa iyo, sana pasayloin mo ako. Huwag ka nang masakitan dyan. Huwag mong dabdamin ba kay. Alam mo naman, amiga yun ta sa una dati pa yon. So mauro na, ayaw na. Pura man kag na-inlove sa akin, oy. Unsa man ka? Ang bati ng naong ko nila inlove sa akin. Be, chulaon, be.